Magandang araw mga bata! Ngayong umaga, titingnan natin kung gaano kayo kagaling sa pagbibigkas ng isang pantig. Meron tayong 25 salita upang bigkasin ng malakas at maliwanag. Tumayo ng mabuti upang umpisahan na ang pagsusulit. Question number 1. Number 2. Number 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. Congratulations! Tapos na ang iyong pagsusulit. Ngayon naman, tingnan natin kung tama ang iyong mga sagot. Ang pinakamataas na score ay 25/25. Makinig mabuti sa mga sagot. Tandaan, makinig mabuti. Question number 1. Ka. Number 2. Ke. Number 3. Ki. 4. Ka. 5. Ko. 6. Ku. 7. Ka. 8. Ki. 9. Ka. 10. Ke. 11. Ku. 12. I. 13. Ku. 14. Ke. 15. Ki. 16. Ku. 17. Ki. 18. Ku. 19. Ke. 20. Ki. 21. Ko. 22. Ku. 23. Ke.
24. Ku, 25. Ke. Congratulations! Ito ang katapusan ng ating session ngayong umaga. Isulat ang score sa upper right-hand corner ng questionnaire. The highest score is 25 over 25.